tayo para hindi mainit. Oh, sige. Mabili po. Mantika nga po. 1 liter. May lalagyan po. Ala eh. Yan na lang. Ito pa, apa. 70? Ay, pag po may ano, pag po sa plastic, 70. Ito po, 75. 75? You have Okay, coin? sige. Sige. Wala nang si. You have your change? Ay, ata meron. Okay, kasi. I have. Okay. Ah, There you go. Thank you po. Plastic supot po. lang, supot. Oh. Ano yung sa'yo? Ito wala. Kasama. Kasama ko. Magkasama kayo. Pinsan po ni Kuya yan, Cherry. Kapitan. Mm. Kaya kadadating lang, galing ng Oo. New Jersey. Ay, sige na. Sige po. Thank you po. Oh, kaya. Sige na.